tanong ka sa di tanong din ka bubalinganan sa taman din sa kaumaar ka tanong malakal maut. Na so mapiro si iya mapiap kunang tanong si na apiat tanong masusugok na isugod tanong sa ginawa tanong akin bulala ng tanong na punin tanong si kuwang mahutala dinyan din alin yung sumapuso iya mga puso tanong si ko ayamanan niya nakiat kaya guna na ongwag ba rutan din mambuka pantagi kapatay na ilan yung man may tubuman alam bu na yung tanong sa ikong mga tanong. Sa putro, malok sa mga pagadiami, ay dinapin na ditano, nagyang kaisa ko mga laki tanong, o dinawat, paganitano, wata iyo. Andun na iya kalalayaman tanong, bunin sumya kalima ragu niman to, nagi ko nga may pagmita tanong. Kasabot si saging kaya kaya sa lidin, pandinig, na din kuwan. Ikadua na, Dimya putol so kuan telepon yan nakita no niya putol mambuso kontak yan nakatano na beauty sa papakyati di tanoron kaimbaita nana imato na alhamdulillah kami minituna tano miniburat mo tano sa pala din mapipya ginawa tano kung tano si kuwata humanan pa yung Allah ta'ala sa umuriyan ko ikaso sa ato Allah ka antan di makangguna si antan di kangguna iso ilmo yan kuan ko na bini mapia sabot ro na giisuan din kalalaman tanong asian alim sadutin makadeto di nga ni kunyan ilan no yan natin tanong giisutin wa imam sa marantaw na supendiskas niyan si na ini pala de dinayas kanya ini pakapubaya-baya ang tanong ini pala de naging gaya mikrofon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد والنعمة والشكر لله عز وجل الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون والصلاة والسلام على من لا رسول بعده سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين أما بعد اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا Pagini ko wala dia kaya mabu ta'alif dan na may ito nga mga amali wa tiyarima iman to nabuburag ng mga muslim amjidito na ayat pipikiran ka na upama kaso mga kubatan na pisultan na ayakya pakaranitan ng mga kubatan na miyakasarag na inilalagtan. O pamakasugod yung targitan o Allah na kiyati marantano kasarag inikantano. O pamakakaginawa na niya kayo alam ba kung giginawa tano kaniya kasarang ninyo sa tano. Na iba ito na ang tunay pagulaw na ang tano kanya sisita no iman to sang sa iya buku araw ng mga Muslim. Relay ako niyo na kasi kanwa kito ano ka din na seminaryo si Abu Burun Yablag. Ayaw ko kaya Yablag karkan nasa kaya ng COVID. Kamay-amay na sindita na ko niyo sa COVID pa. Anak niya COVID kan na inisinditiura. Kaya mana niyan na ayat na mala niya COVID na sunod na baragan.
Lagi na ni sa bapa, dahil no ka-starting man na yan. Kung ini tanong ko, Allah, agin ni panagipo na na, ni tanong man niya pakatutun na. Mga sahabat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na inisiran ko Nabi. Iginadatar niya sumiyo na tiyubagurang o mga Muslim. Ya Rasulullah na anto na isuan namin iginabagurang igo Nabi ang jadkidin iman ako. Makataros na sa mga pagarinyo. Ayaw pong gulaw laan niyo at tigo Rasulullah iginasumiyo na subaguragon nang bagu-baguin niyo so paratiyayan niyo, simba niyo, bagu-baguin. Wakay panudyan dino imana na ya Rasulullah na Anthony okay. Kapag bagu-baguin niyo paratiyayan, iku Nabi yang berbakadaran niyo, so niyo dikatiru aku la ilaha illallah. Ya kayak dunia na makapag-edepas dunia aku akhirat na suki pepantagan tanu ku dunia tanu na ayak kabayat tanu na umal gawin na kabaguan dan mga walay tanu hirap ka na tatuntangan nakaswalay nga na tiya sumambiyo ko sa kortina. Isaw na ipang magiging kumana sa nasita kung ako man sa bubuong tula. Tama na kung mga lapalitan na tina sumabitan o man sa bubuong lapad. Ha? Tama na kung mga bain na iman doon na tama sa bedaw. Na mga nagisiran o anto na ibubuong bedaw. Owa. Ayat pinakamasakit na tanto amala aawida akan tanong sa kapkabagui ko dunia tanong o gait na daabat tanong kagdam abat tanong awida akan sa bakabagui suwazo mata daagabaguro di buluga kata hayat ka na lagi de na din maalizo lagi de ha? Niya kapira pulo rabu na di ka di kasimbayang na din na kauman ni Sulima Asura Amoresta dengan kauman ni Ul a'udhu birabin nas Ul a'udhu birabil falaq Ul a'udhu idajir inna atayna na magagadumatay na din kauman ni Allah narikyaw man na nagyang na lima Morais Asura tigin na lirikyaw man ni kaya lipat ang suisaw matagiti mga ibarat yan. Dapat tanong improvement apantag sa agama. Ugid na kalilipatan tanong uman gawin na makaranit tanong kukubot tanong. Sana ko pa nakapanutula si kung maudu agalong at na maudu tanong, na tapik tanong siya na dilakan. Nay no makapanunutulan ako kay pagdali akan sa kanong. Lihat dito ko sa kanong kailan. Na inutano di preparado kapakatatalinguman ng kaya bisita tano di tano katani kapakaw ni nagyinan din sumalakan mo. Ino mga di sumalakan mo pagkaw maagagawi kuma ko mga diyo malakal mo, tanaan na padakan. Kuma ko mga diyo malakal mo, na din na padakan sa walay. Kuma ko mga diyo malakal mo, na pamumulo na tuturugan ako. Kuma ko mga diyo malakal mo, na pamumulo na pa, yung kulindala ka sa padian, ito di ko ito di pagistan. Ha? Ito ito di paimigaran na. Nakagiging kaya kapatay na panakaw na aya question na eno
Riparado ko, di ka riparado. Yan yung sukuba, ito na yung budalukuba. Sukuba na, ay pimbulan sa kwarto ay transfer ka na mga utang. Ay derpa at transferan ka na mga taga-bentong, mga taga-madang, at taga-buwan. Milabong ka na api gugur ka mga watakan na pag-uwangiran. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور فلا تغرنكم الحياة الدنيا. So Allah namanya kapiratan niya kawarning. So Allah na sa kanya ni kira ko uber. Sa kanyang panimata o kumatatan atawan tanong niyan. Atawan niya sugi pindumar tanong. Atawan niya yung kapapi ang ginawa tanong. Nakajis wallah na ayakan mo yung wallah na makasurgat tanong. Na ayakan mo yung nabi na makasurgat tanong. Na ayaw mabukabaya ka na makasurgat ka. Na ayaw question, ino ka di pa kasurgat. Akabaya biswallah, nakabaya nabi, nakabaya akab. Ino ba di pa kasurga? Okay. Na aya sundag na hindi ka kapakasurga, na di ka pagkaato kubay ang ginawa mo. Di kong pagkaato. Guminiraw siya 5 amala, seminar tanong, amay kakamis. Tinauay, na di gida-gida, tigo ginawa niya na di ka pila na ko kapuguran. At hindi na diurong na gisumong. O to, ano ba rin kapag ito mo? Ilawa na ulaman na imbit na nga niya na panin uway. Ugay na si kupainan na aranang kaubay ang ginawa nga niya nga pirat niya. O to. Ililuman mga bubay kulay. Dahil na kasi ano pag-inji ka, no? Yun ay kapatay. Palayatan si Isibay. Miiga ka ko katring ka, di ka ditindan. Na ayak katawin ng mga wata ka, nag-iibu di ka di kapagariwara. Ayak katawin ni karumang ka, nag-iibu di ka sa karatan mo. Ayak Peter ulag yung Idris. O kiya kuwa irun sa niya wa umalakan mo. Aayapan na inusar umalakan mo takapangwasan niya na so pinakamalbud. Na kaya ko kakuhaan yan sa niya wa so Idris. Na pukaw no Allah Ta'ala aniya kakaswiron so niya wa inis umalakan mo so Idris. Idris! Lang wana kinuha na kan sa niya wa na dito na una na kau na malbud. Okay. Dahil nauna na ko naman budo. Nauna kinuha ang sanyawa. Ato ni kayo kidama mo. Ato ni si Idris. Tigin naman ako mo. Kaya ko ang sanyawa naman budo. Tigin na. Dahil na kaya ko ang sanyawa. Ako lagi diyan. Suji espesyal lo. Ato ni kayo kidama mo. Natigin na kaya kidama ko ron. Kaya ko ang sanyawa. Nagyang buta kang na kambing, naliunikan sa kuban. Nagyang buta ka pagpakakis ko kambing, natakapanuto sa alfa marra. Takapanuto sa 1,000,000 kakasakit, nagitugay sa kitiran. Dahil itong pinakamalbudo, ay pandapat kau manisa may tubo. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, na nabiyanan, na rasul pan, na Habibullah, na kayo mo di sa karatan mo, tamya ablanis. Ala inna lil mauti la sakarat. Ala inna lil mauti la sakarat. Ito na hindi mitlalis Rasulullah. Ay daw. So kapatay na, ano bisa mapapadal mo na kabrag? Ano bisa mapapadal mo na kabrag? At iniyukit sa kabrag, isunabi, nas kaya di pa mungkit sa kabrag.
Waalaikumsalam. Iya. Jika kakak nusera na benda ke penuh tanung, awat, Yung mga watan. mga awatan ni dirpa, dan yung tirwakan ang sekarang pangawat. Yang kaya sakratul maut na kuha ngaon, o kasangaon. Tumaran sa tanong ko kubo. Anto na imiti na pagaluhin tanong, anto na ikataling umakukubo na 5. Di tanong sinso ka palagwi, palay tanong sa pag-uma. Kuma tanong ng kanan na 5. Illa man rahima rabbi inong tawi kapilitan uwang. Pagani ano ino nabi na andin ni katambulir ka, makaperpeng sotambu lagu sutiamu na kanina di panakra dengan timbudang airan. Na andi ka pa ka bentagian at nabi na ayah pagembuat ko ni kubang na pagembuatan ketua siyaw pulau siyaw ani paya kadang-kadang. Itu starting begitu. Siyaw pulau siyaw ani paya. Ay tidak kakakenang itu. Ada apa lagi? Niya mamilisin na niya katuwa-tuwa aba bentungay niya lang ilan. Subhanallah. Ino mga di maurip pano Allah kagagatan ito. Agyang kutwa siyaw pulo agu siyaw alipay akitam gunerkan. Ayat yan utulo na binayat tiginabuntalang kanananipay. Na umanisat ni mano na siyaw pulo agu siyaw ulunian. Na umanisat ni mano ulunian at tigulabi. Na siyaw pulo siyaw at tokaian. Na umanisat ni mana tokaian na maagum sa siyaw pulo siyaw bisa itu gaya kau tu. Na adyong kotwa siyaw pulo siyaw bisa na lubatan sa sakti mana tigunabi na ulugin sang kaya dilupa na taman sa bangkit ng sudunya na lepag trupa mumulan. Ay paano pa ka? Atis kanu mga baina, iginabi kanu di mami pinasabi ng anu dernog na miyana anak kanu. Aso dernog na di pagabutan. Aso dernog na di tapan nakataon no andi pirolo niya nga paliatar. Ha? Ay paano patakak na ba dernog kanipay? Ha? La ilaha ya Allah pangninakal ya Allah. Gaya lang wala po yada makandaray nung napalalit. Palapalay ka na libre ako awid ang kukuba. Aminan niyo. Allahumma amin. Na. Ikadua tigo nabi ako makukuba. Namitambu mo tayo sunipay. Nakgaylay niyan so kadedesiga niya na kalbuan. Napapakala sa lubunian. Na andi ka pa ka na iyan na gumamaw. Ang kutwa malabaos at igunabi na kibdan yan sa manusia. Kibdan yan sa manusia sa aya kapagawain niya na tigurason na ilakia misaa na taman sa di makatindig subangkit na masisampitan ka ng kutabaos. Ato ni katalo akong makukuba. Na ikatalo akong makukuba na sopata rin kukuba na kapuna na mabagrak mo. Nato ni ikaw ikapat akong makukuba. Na uman mo maswakto na lupit na nukuba so tao. Amatatang na. Dimbali pinipi. Oh. At na ato ni kalima akong makukuba na sumungkar. Nato ni kaya panitulaw nabi kumungkar. Na so tingin sumungkar na ayabutan niya na ayalawas siya natanakan. Na aya suara niya na berendeg. Na mamerpil ka na kinakila. Ay paano pa ka sundin do niya kawatotan. Na kedeng sa napas na ay paano pa ka dedeng ako mo kara matalog sulago niya na di sundin. Ha? Anda tanwaya prepara diwi. Aya prepara diwan tanu sa kalibri tanu pawida kalau kukuba sisa kayak begini.
Nabi Rasulullah, "Fala taghurrannakumul hayatud dunya wa la yaghurrannakum billahil gharur." Fala taghurrannakumul hayatud dunya, ubakanu ma'aqalu dunya, wala yaghurrannakum billahil gharur. Uba'adna ma'adna syai', ama akalkan yan sa kalipating kasi ko Allah. Mga pagarikulay, mga bubaygo, ino ka daw makapagagama sa bakwata ka? Ano man ay alay kapapagagama ko di tateng na sa mga watay niya, kapamipi, kipamipinggiran, ipaninindaan ng kiran. Aw, isakit at panawalot ang gaya di ka pa mag-display. Ano man ay alay kapapagsindengan? Ang gina ka sa iba na, dada kapagamal, kapunang mga wata ka, nami, ay ang ano niyan, naawi na kalakan na ginawa nga, sa gimo to, alay masih kukuba. Ngayon, nabay na authority wata, amar niya mo to. Nahuna, nagyang ko to ina, naguama, nagsiksa, ano kukuba, asabak ko at ilan, ugaid, na yung maanam niya namin tatambunon sulipay, namin papay ko yan suwapoy, na sa mga wata iyan, na sudiyo di Facebook, diyo ni mentay, diyo ni papasyo, diyo ni mamagidida, nawan nakatamangan iran, okay, nasi inairan, nas entero sugdat yan yan, napisulukid na lipay. O, napagiro. Hatta idha jaa ahaduhumul maut fayaqul rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Sawa sige mo takia kaya ginaman yan sa mutang malawi na malakukuba. Nandiyan yung pag-apply na, Ya Allah, napakasuyang ka sa dunia. Ya Allah, napakasuyang ka sa dunia. Kapag galapok mo Diyos simba, di akong pag-ibina sa akong mga watakan. Di akong pag-ibina sa akong tamukakan. Di akong pag-ibina sa akong kadatuakan. Di akong pag-ibina sa akong nganinunganinakan. Kapag malakot ni Allah. Nagip ni Rasulullah, kala inna kalimatul waqailuwa. Ay! Abaya iwa, makaligtas ka no kung siksa ko ba? Huwag ka no ko na. Apya sa akin na. Antay biya babaya sa pitutungan. Ha? At hindi ka teng kanigara di ka di maninindo na apoy nga diwa po. Antay kabaya yan na makadidang na salipay. Ha? Antay kabaya yan na di maputuan na dilimit. Da! Na ayaw manan yan na ukabayat tanu malibri tanu ko awida kan kukuban na tanu diniwaptir na kanya. Insyaallah ta'ala na asal kasisir kanu na panay kanu libri ko awida kan kukuban. Insyaallah ta'ala. Antoni katri fakihi Abu Layth. Dikian aman arada ay yanju min adabil qabr. Dahil kita nomran o. Sa dilatigwayam ananian napakihi Abu Layth akabaya iyan at taruto penan libre. Taruto penan libre. Ulang-ulang akasiksaan na awidakal kukuba na panamana-marinyan. Panamana-marinyan na mapadal mo nagyang kaayapat. Nagyang kaayapat na siko kapag ulit ako na kesagapanan niyo. Libre ka nung kukuba. Ay dapat yun. Na alhamdulillah. Pag niya tigu nabi. Tigu fakigi Abu Layth. Akasabapan sa din na siksa ka kukuba
na muhafadatu ala salawatil khams lagi ko to asyuk pangkakulima awak to sambayang ka. Pipikiran yun na saan jadi kami disimbayang na libre din ko siksa ko ko. Okay, napagin na nakabensugan yung pura sambayang. So pura sambayang na disimbayang na torero, ana disimbayang makatipo, ana disimbayang makasiig, ana disimbayang makariit, ana disimbayang maritis, marisulupan, away, ana disimbayang bukag, ana disimbayang kompleto. Ay apit na kaya ano niya nasiga disimbayang sa Masjidil Haram. O di nasiga disimbayang sa Masjidun Nabawi. Naibot na din ako Allah kung di ka ginagi sugalabang kamarata na disapprove ito. Disapprove. Ya kadang-kadang lang yan pakambilag ke rumah kapag nadilakan na. Ano ba nila terima ko ang malakan? Lagi na ibarati yan. Kung ang tanong nyo sabi yung pasino. Matang tanong ito piya kay natin. Ikadua tigo Rasulullah asay. Ang kasabapan sa kapakalibriyo ito kulang wanusik sa kukuba na fakiraatul Quran na sukapun beti ako Quran. Sama ito nasikan na na. Sabi sa pagmataur ka ng mati sa Quran na tabyo ko na libre kusik sa kukuba. Ito na pala ka ng mati sa Quran. Okay, nayakada ka lang yung batihan niya na message yun. Okay, langon-langon na ako ang message. Ano na kalakay niya mo cellphone yan na yan nalikaan niya lagi mo ito na sa message yun. Ay, betul. Okay, kapumaguntar o man. Okay, ipustihan of man. Tigil sa ribang law na sagi mo ta seminar na miya tinungan limay muna na tujuan lata na matawuro. Matang wala talaga jiratan nanto na mangumiya so sakit amranawe. Ano niya na di pag-stage yung bedir. Oh. Batian sa Quran. Nasiko yung mana niya na pamumuluan na kapsunga karakano na ini pamangundawa karakano so kalbiyan ng Quran. Dahil yung panday ni kalipati. Aso Quran na an na ayatul kursi, na ad na ayatul gina, na ad na ayatul wilada. Aya katawan tanong na ayatul kursi, ipatutong sa saitan. Bitero Nabi, aubati ang kaso ayatul kursi mo sumu, na si ko mabubos sa alungan na 70,000 malaikat agudiyong. Na uso ayatul kursi na sa ingkabati asi ko magrib na mabubos sa gawin na 70,000 malaikat agudiyong. Yan na lergo mong so ayatul kursi. Antoni kadu di anu ya tanong Quran. Nandudun so ayatul gina ini pangdu Nabi. Gina repeat ya. Okay, na kaya repeliyat tanong na kayo niya kalimarago na dagur kanong makaso. Benda kakakadino sa Iran na benda sa gido si kapakasong na benda na mga seminar tanong yung mawapat. Lumudi niya kalimarago. Allahu Akbar Allah. Ipakasurgan siya na Allah dala. Siko Quran na mapalunagyan ko to ayatul gina. Atau niya ito na ayatul gina. Ayat sa Quran au pembetian ka na pisik si anu Nabi au uswanay na mintino na pembetian na sadin sa mababaling walay na palin pagkatamo kedua Allah.
Pagkatamo ko ka, pagkatamo sa nga rumanga, pagkatamo sa mga wata ka, pagkatamo sa mga apo ka, ila wujudi sabi'a, at taman din ko ikapito apida apo ka at yung nabi. Namapiyaw na yan. Atau ni bituin nung nabi sa ayatul gina, au kumati aman na pagkatamo kanong. Tonon. Kailan yung mga, din yung kalipatin niya, kalimaragun. Ginanitay pa ka nag-isingilaran. Ira ko na lang nila dito di seminara, nasasaraw na din lang takay, na miya ko mata na tinandaan na ulama. At tingnan ni patantay, rani, yung pitirot ka. Ato na ikatanong, na ayatul wilada, ayat, apaki ayam anan niya na iputar sa ig, apaki inom ko pumbawa ta'bay, nasito mo Quran. Naman ayatul kursi, ayatul gina, ayatul wilada. Yang ana nabain, ape karang geniron buata. Tapangin yung buaya. Nako to yasin mo. Atay ito miyan siya sa yasin. Okay no to ka kasida ko. Kasida kami mo kami sugod. Napalakat niyo sa surah Ali Imran, napagilay niyo sa numero 35 taman sa 37. Na api ang tanip mo wata. Natawar niyo runanan. Insyaallah ta'ala. Diyo dunia juwata yan. Lagi na ni mga bitula at ayatul wilada. Natikap man na guru sa marantaw. Lama nga si bubaya ka no to. Si aman na bubaya kami. Bubaya kami. Na anto na ba ini na upama kaya pakisya ka natika dia kanun mapag-ino makakagi din na batong sifat na bugbuta. Kaya kituan ro na igira at tikanuniran. Para makambota sa nagidukia pakambota o Mariam. Natiga problema na din na bunyan kagidama ito na sa masakit. Naliligyan. Na ini nga nakuha ka sa ibig. Na bunga makatawar ka na pakinom mo na kung ang balilitin din. Inshallah. Ako ang nagyaw ito ay na sinawatan na kasunabi sa makapito. Nambutian na kasupati sa makapito. Nambutian na kasama kapito so idal sulsilatil ardu silsalaha wa akhrajatil ardu asqalaha. Namapasan na pakinom na ako. Insyaallah ta'ala na roh. Ito na, biyakuan nyo, pitiruan nyo. Ito na ipaginim mo tiyan. Salawat. Ito na ikadua. Fatiha. Ito na ikatulog. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha. Nakwatan na roman sa Quran. Asarap yang pamakilatan kada subjek materi kan. Aya ikatalo. Amya aloy o fakihya mulay sa umapadala marakana libre kadun kusiksa kukuba. Nakasratu tasbih nasakun sa kadak lamini tasbih ka nakapagaliwan na kukuba. Ito na, pareho lima na tasbih. Atau ni tasbih kay awida ka. Awida ka kasi nga rumangka. Niya ko sa text meet yan. Awida ka lakas sa mga wata ka. Panayin lalong. Awida ka lakas sa kauyagan ka. Maintain lapis. Awida ka lakas sa pamumulan ka. Sudong ka na ariyan. Apian ko siringan iyo. Pada ka nalawidakan. Ato na ipinasli ka para manuto. Na ato ka nga, so bubayan, ato naman yan tokon. Apag istighfar, Allahu Akbar, istighfar. Okay ito, number one ito. Okay, na ato na inipamangan do Allah, abulong sa uwidakan.
Itasbihatan wayaw. Pun tarima. Nasa mga kusip sa rumah na api paguran na kanabungotaw hindi ka nakakabubulungan. Auto. وَظَنُّونَ إِلَّا مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَىٰ فِي ظُلُمَاتٍ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ. Tunay sumatin. سبحانك إني كنت من الظالمين ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Ayat ini pangdoa Allah abulong sa aki antul awidakan lagi akapungiraw ta'a la ilaha illa. Samatin niyo ulit. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nabtaslih na kadnuto asad sa magagdam kawida ka na gudgudam. Ibaratnya ada margasyo. Nakanabaya solusyon niya na sumagi kakakaliman sa ita. Ano ka na? Walay bigas. Ha? Doon margasan ni. Kenapa gitu solusyon na? Basta may na ikaso berdini wadi lugu. Wa kaso pasmina. Kebita angaw. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Bumati na biya ko masikaro mga pupusa niya. Ini bugiro ni gadino chaira. Gitu mga example buto, mga ibarat buto. Lagi timi tidak berarti antano. Nah. Igirap man aad na miyay ka at tunga na yung ka at binisita ka. Nalipa ka na sa awida ka. Lato na awida ka niya. At nakansiriya. Ato na awida ka niya. Anak paliyan na dikudu. Agi diabetik. Dikudu sa paliyan. Ato na yung sakit yan. Anak breast cancer yan. Nasito sa sulti. Awida kalian itu, dia ke hospital. Nah, pagindurog na ka. Jadi pagdawa ka wayaw. Ako bubay, anak ka naman, ako na namin sugat iyo. Okay. Napagindurog na kaunaya at batian yan. Hindi na sumangagi. Batian ngayon. Naliyuro, nakukasay sa lagi din yung gira ka niya. Naiputar ka no. Pitwa salawat, pitwa patiha, bulungnya sa kanjiro. Pinalamat tanong ko ang mga kanjiro ng tanong. Mga breast cancer, mga tunaw to soya niya kanjiro na rugo. Dialysis, namanya kanjiro man ito na ba kanjiro blood, kanjiro the blood ito. Na apian to nunod sa sakit, basta kanjiro. Mga pali, nganin dyan. Na pinamanamarana ka na betian na sulawatan ka sulabi sa mga pito, betian ka supatihan sa mga pito, na antunay last na betian na ka kung ikso anni masaniyat turro anta arhamur rahimin na makapituan na kasulabi la ayub na miya kasapul wa guduragun akakakansirian na sokya tuntulan yan sa nadirig na miya de susagitian. Ito ba tiyo? Naging pian utula kan ando diwe keton. Dende ka pumasano na mga bedokanan. Di ka ko saji kana na mga farmasi. Si itano biya ko saji ka seminar. Di ka tano to si bubaya kana alimaw. Ang tuno to ka siya kanya bisa singot. Bisa singot. Kung niyan yung Allah Ta'ala bisa bayar ko siya. Oh. Ni ikapatak kesabapan sa kakelibring ka kusiksa kukuba nakasratos sadaka nasadin sa kadak na di nga dimisiri ka napikipundo si kukuba. Katawan niyo ang tunay mga suguan na mailot. Aya mailot na debugi sa lugar wala.
Paganero na sambayan, ikaduna dia kata. Ino tadi yang paganoya, dia kaya pantag sa kanya kata. Nakadya kadakalan amranaw, di tanurong padung. Nakadakalan amranaw, napalin ipliado, napalin padagang, napalapalin di gilupa, ugiit na surakon wala na di nagtira nun. Akalilipat tanira na ipusa may ito na taman sa kanayan na tamukiran, na di na kiranong kapalid na nandakwalwa. Okay. Doon ba nakakatano sa ginawa tanong? Kanabang ka ginawa ka? Nakanabang ka nagsikar umang ka? Nakanabang ka nagsumangawata ka? Nakanabang ka nagsukutamo ko ka? Nakanabang ka nagsukadato ka? Kani ka patay na nasuba ko kubangan na doon pediga. Okay. Doon pediga. Kunta faridan wahidan ketarabisa ko kubangan. Ya kaisa na Nabi sallallahu alaihi wasallam eno ka kanabo matas so ta'lim tanong mabubo. Baka bubo ang tanong. Ay starting buhay yan. Ha? Biyay sa nasunabi na dinelisim ba yung namiyatay sa masjid. Kakagiguan ni na sumiyatay na awitan sa masjid na ayaw bupita doon na asarak atatangguban na bukilay so para siyan. Bukilay kay higa iyan, ibu katatanggu dito. Kanabo si Erki tanong pimbelay. Pimbelaya narotiyag na dimpas sampan ang yakapipi paras na ayas sunatong nabi na sumbengan sumait na kailangan ng kilay. Okay. Pagkilay. Nasira kita nung na di ayaw kumpalito ka naulo na yan, na anak tilang yan, na anak ulang buniyan, na anak na kortinan yan, kumpalito surugatan. Miyado ka sa sunat yan. Yan mo kaya mo ganita nung labal-labalay na kritikan mo ito, kaliso din yan na. O ay, naging nga kailay na mong tulubis. Kaya, makukwarto, naging nga kato na miya kanubis. Na upang makaibarat, na open. Ano man ay di nga kailay? Yan isa sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minisul dumiyatay. Natatanguban. Ay mga diyama iyan, Abu Bakar, so Umar, so Osman, so Ali, so mga sahabat. Nadagdagan sila. Kaya di maman sila ng Nabi. Nayan ni kasi yung Nabi, ang minang sa Rasulullah, Allahu Akbar. Nakagya abas sa asang bayang nadigapa kayo sa kapipitin. Api aso paralo, luhur, asar, maghrib, ay sa subuh. Na besta simpe yang pipiting ka na makro sa sabayan. Baka, di ka dipipiting. Paralo sa sunat, na di ka pag-ibig baka pipiting. Ngayon, nating nabi, awan na pula nabi na nakamaran. Okay. Na di ka pag-ibig baka pipiting. Aming ibarat na Allahu Akbar na tening anak peko o naroon. Ha? Namipipitin ka. Na namya kasulda kaya na anipay. Nasa mimbuho mo sa kukuha na ka. Para madali ka. Agi pipipitin ka. Agi ako sunod yun ka natin ka ito na uno niya mau man lang. Tagi di ba anipay. Di ka niya kiyan. Di ka pa kayo. Kaya kailangan nila mabubukar ka. Kau po, ayaw pa na rin yung jinazah. Abas na tuminagkab, sumaya ka sa jinazah, na Allahu Akbar, na inuturo, bubentado na kasunat na pag-ilay na ka. Dahil nakagita yung jinazah. Di ka pa kayo makapipito. O. Kami kami pipipito ka, na miyang ilay ka, nasa kabilang buo. Panay silang bismiya na wiya, may nira na mikukaw ko. Ha? Di ka pa, kailangan na mabubukar ka matanga. Nagusan ba yan yung Nabi yung kaya miyatay? Dahil kaya pag-usan yung Nabi, Allahu Akbar. May niya sa miyatay di kukaw ko.
Di ko kong sumiyatay. Kaya kayo mo lang anong nabi. Namanya doon sunya ni kakukong, natumiyak dir sa ikadwi. Allahu Akbar. Namanya ka nakap ko yung yan. Agumi na ka. Tingwa Abu Bakar ya Rasulullah. Ino ka ng tiro, tingin na benda kibiyag lang. Kadi ko kau. Anak tigo Abu Bakar ya Rasulullah. Anak tu ni cuma tingin na bukarang agi nga na nakuha. Kasawa anak kau pun biyag lang na naman kabili. Oh. Nabi juga saya. Anay matiman manso ko taliw. Lima. Juga saya. Natigo Nabi ya Abu Bakar, amun tujuh Nabi, kami emang untuk jiran. Tidak nimantian jo Abu Bakar. Natigo na way, natigo na buka mo managi na nasa ligid. Nabi juga unje. Tinaya rasul niya doon, natigo na buka nga ina na sakyan niya. Nabi juga yan, natigo ya rasul niya doon. Nagi penak tingin na di sa mutaman. Kaya paninti akal ro Nabi. Naugapulagu, nadi pa palagu kay katan. Oway. Gitu mga ibarat yan. Natingin na lang, kaya biya ko matingin na way, natingin na ako ni nga, tunay. Saway na. Ako ba ka, gita-giti sa kakaya, di na nakabali. Oh, saway na. Nasiyaw Abu Bakar radiyallahu anhu. Nakagyo ko kasawaan niya nagwagi makatapa. Tumipay. At yung nabino ka rin nagtapangay doon, Ya Rasulullah. Ya Rasulullah, kikibda na miyak kalala alipay. Kikibda na miyak kalala. Ino bisa tu kekali-kali di kaya gila. Pendida na marusunipay sa dida na miya na. Agilong niya rokman. Nasi berketangili ko. Nasi ini yang mandida naman na marokman matangili. Ya Rasulullah, nak kenapa dikukau gang kalala miyak tayo kinibda na miyak kalala alipay. Tigo na biya bunuh ama. Bunuh ama. Kuha ni lagi Abu Bakar sakuan. Betul. Nabila mi kuha Abu Bakar sa betul na kinuha Abu Bakar. Nanti ya Rasul na bunuh ama. Na ayan yan lagi kandebagay na bumbetok sunipay. Oh. Antakana Allahu alladhi antaka kulla shay. So Allah na dingin ni mapakatiro sa di makatiro. Bumakatiro sunipay na. Mitiro sunipay. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hagin ko silawat. Waalaikumsalam. Disyahid. Dunia betul lah. Dengan Nabi Abu Bakar itu kan dibentul aduh ya Rasulullah. Yashhadu bisyahadatain. Bisyahadat. Sebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nabi yang kira ba? Dengan Nabi isi kamu na. Ya saya Abu Bakar. Antakana Allahu alladhi antaka kulla shay. Hukman lagi pakatiro o Allah peruman sunipay na. Dapat makatiro sa Abu Bakar. Tiga yang kaya nipay. Aya Abu Bakar. Lima darabtani wa laysa li dambun wala khata. Hay Abu Bakar. Anda ketoon na sapatot. Ipakatan anak kong kasalima ada bakul kakasalaan. Atau ni diba karaan, atau ni kasalat na karagahi Abu Bakar. Tigo Abu Bakar ramala. Kaso mga Muslim na kadyasa diluwaki. Lagi doon sa tima na lawas. Isa mo makagudang panamiagdan ng mga Muslim. Kinibda na ka, lagi doon kami kinibda na ka. Gila di sama pakabumukor ka. Sumimbag pa tulipay. Ya Abu Bakar, haisu amarani Rabbi an utawwikahu ila qiyamis saah. Hey Abu Bakar, nakinibda na kanang kaya sa katawa mama, kakanaba ko kabaya. Ini sugura kan wala akibda na kan. Sa aya kapagawa iya kanu na bangkitan sa dunia.
Order na ka na nanuwag. Paano pa tayo? Paano na gagagan nyo ay asambitan nyo nanipay. Napagagdam nyo ka pubisigulaw siya. Ha? La ilaha illallah. Tingnan pa Abu Bakar ma khatayahu. Kini benda na ba? Ato na may kasalaan yan. Tinatalo ang kasalaan yan. Aayat tinguni pa ya order kami wallah. Nasabi sa tawa mata ya madadal mo ng kaya talo. Nananayaw no mga nipay kung kuba. Nanayaw na yun. Pag hindi ko kuha, ano yung nakanatanong ngayon, ano yung napadalakan oro, no? Kung puna namin yung membro ron, ano yung awata. Natigo Abu Bakar ang tao to. Makatayahu. Ang tunay kadistaan niya, tigin na talo. Tigo Abu Bakar ang tulog to. Natigin na pag-paganaya kasalaan yan na dipsimbayan. Napiyakatan na kami nuwala sa din sa matay dipsimbayan na aya ingam pada yan ukuban yan nalipay. Ada ba ito? Ikadua tigin manaya kasalaan niya kini na la yasma'u qawla ulama na ikadua kasalaan yan na diniyan tayo puberpakan sa wasya mga ulama. Napiakatanad na nanon Allah rakami asalin sa matay ada babayaan mamamakilig sa wasyat na ayat pedir kukuban na mga lipay. Ay lili mo kanu Allah kalibri kanu. Kasa kami alibitang naranaw. Pemakaw ko sa dusun Visayas. Isad na kaya babaya-baya anak na diri di seminara na malabang. Ngayon, dito kung bada ka lang mababayo mamakinig sa wasyat. Ang tunay maalaw ito, dapat ka nakakakan. Kapira-pira, inga na mamudi Korea ka sumada ka na ito. La ilaha illallah. Tingnan mo Abu Bakar. Ang tunay katulong kasalaan yan. Natigin nagikritika mo. Asal na tigunipay sa mapatsyan nga ikatalong. Na din na libre niyang siya kukubag. Di na tuloto. Natigin naman ni usaka sa pagkikatan. Na saan na tigunipay, hindi pa nitunuwa mo baka. Saan sa matay. Inis lagi so kantikat. Nataman sa dibag kita sa dunia na ayat tilang yan kukubag na palinipay. Allahu Akbar. Mata polo na sa timaninipay. Napatagatos na sa pulinipay. Napatang gibu na magatos inipay. Napatapulong gibu na sa gibu inipay. Igida ko na putitaw sana. Nadingo ni baga dingo lebat ng utas ang gibu ikuya kataka. Napipikirangan na sa gibu inipay kukubang mo. Napagiraw ka. فيقول رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما ترك كلا إنها كلمة هو قائلها. Sabi sa gibuta dito nga kataman sa ligyan na matililero sa mga nipay. Tapi demi yang nasuljian na diru di kita sa mga nipay kami akasuljiran. Na magiraw na ya Allah pakasyo ka sa dunia. Di ka pa kayo bago kasyo sa dunia. Pumalabay ka. Batano kalilipati inimbo at tatalo mga inatalo na sino. Nakunin mga babae ang sino. At nabilay niyo ay nimbaw at awat maawit sa sinilas yan. At namilay niyo at inimbaw at namiiragad sa gatas yan. At namilay niyo at inimbaw at maawit sa bagyan. Ano din yung mga bangan na yan? Zero. Bal ata alal insani inun minagdag
lam yakun syai'an madhkura. Ya kita kawan wallahu ta'ala. Surya gedul ketanwang kanan amas saadibna berketuntul abang tugan tanwang melakamu. Ini mau tak kau ina kana siru. Dagradungan. Baka bumitu isang alang ada penangalan ka. Baka bini ko sa bangalang ada bangala ka. Okay, namiyakan na ka. Namiyakan balay ka. Yakat drug ka. Yakat tinda ka. Yakat pagi belia juga. Yakat asa lupa ka. Yakat makatete cuma ngawata ka. Mga kali lipat ya panak pandai tutupin bubur kawang makapunga kutian ina. Adik pedigan. Oh. Atau nimba ya dika, antu na kuno nimba ya dika kuang asa kada kelutua watata. Atau di kalayar ko mga watayo. Sa mana wata ka na di nakakabay na milyon. Oh. Atau na itanda, na igira niya sa kichuwata ka na piya sinja Manila. Api yang dia besar alam wana tamu kiu, nasa lama kabugin suwata ka. Malayar niya suwata. Okay, ninibigay kawalan na libre. O na, niya kanapa, niya katamuk pa. Niya pubriga pa sino, starting pubriga. Nasabag sa kito kawana ka, igira Laylatul Qadr na terima jupang ni nagukong terajud, tiyari ma niya ka nakita mo. Nah, yung masuk Laylatul Qadr lang gua kita hujud sa kwarto na. Allahumma rizukni na pumurok ka din. Lagi biya ka din kayo wata di maapu mag-iskuila. Nasim jika rumangan na din ko kiya. Na pumurok ka din ko sambayan ka. Allahumma rizukni rizqan halalan kathira. Ya Allah, rizki yakun kasamapya amya kadak-kadak. Ya Allah, ya Allah na tanto amada kelawat kena ya kadak lalu dari perkasambi na pengurukan mu Allah. Ya Allah na bekami bu ya Allah di pamaling belingi ya Allah. Na pengurukan di siku Allah. Nasa masakiyan gua na Laylatul Qadr dati gua materi na kajupang niya. Minipantag sa ngay pinarimakan. Mga malaikat, unasan niyo sa dungaran yan. Sinyo tagmur kung haran o mga kawasan. Sundok niya buka irong sa Ramadan, naguga tubo-tubo giris. Agino kami nitapo. Naguga mga kwasatara, naguga mga bunay, naguga nganin siya, naguga mga kumplito, nasikaruman niya, naguga panu-panu bulawan. Di kata naman mo, perhatikan mo. Amanda ka lang niya kata mo, kay sir na kau, tigin na di kata na tuliyo kita, kaya pakata mo ka. Nasunyo kaya pakata mo kiyan. Na ayaw manan niya na sikatan mo Allah. Sikatan mo Allah. Aqimus salata wa atuz zakah. Bayi uri penakan iman tunamya kata mo ka. Ubal kama tembang akalipatan kasusang bayang wa atuz zakah. Hei uri penakan lagi yang kanalating kadipagitawan uman tinagawi nasi elak kanalalapuon nabugay ikaw na sadiakat tunggus kau sadiakat bugana ka kung mga miskin sikatan ng Allah nakanalagyan mga usamaranaw asong ibag at ang ito na isilugong manusia. Ya Allah, dia kemana kelepasan selima waktu sambayan ya Allah. Berpakaian balagakun sama masjid ya Allah. Ya Allah, cuman sumakapan tagun sadiakat. Next time nuto ya Allah. Pada next time. Ya Allah, tempat ang sadiakat na di pasino. Kada anak na peruling. Ay gila ka kay maruling. Adi ka dikili-kili numa imam sa kukuhan. Opas.
Napagiraw ka, Rabbi lawla akhartani ila ajalin karim. Ya Allah, yung kaya kapuiraan sa niyo malakal mo na bukur kaya Allah di mapamang niya dipasin ka na ang mipampiso tamo ka na. Ha? Di ko Allah, wala yung akhir Allah di putekan mo. At tidak ka sedikay na kuya wiyo kaya nga sedikay na niya umang. Ha? Ito ba tiyo? Basta katawa na ka na bisita nga, nadat makaw man na pangkuha ka dyan sa gugugas. Kuha ka dyan katiyang upaan. Ay ka pumasa ka, nabiya kong tutu bisita pa. Naigida ka kalos sa mga tiyo. Kalos sa mga sadir. Ginaw ka ko bisita ka bumu, busa ka pa sino. Kayo ka na di ko dyan. Subhanallah. Na, yang kaya ayamanan niya nakaskatir kita ng Allah sa dikat, na una anak no na yan. Neno kasi siya mga alimenya, mga bubera. Pero iso kayo nga. Kaya iso kaya kan na 20,000. Okay. Umaninga pa nung maninga. Natigin na pinunsur kay Mrs. na 30,000. Ano kaya na? 30,000 na so kayo niyo. Tolong, apakah begitu sa dia tu di? Naik kata dia orang, ada masih berbayar? Ah? Apakah begitu? 30,000. Kayo. Okay, napamamili ka niyo sa kukuman. Di sabi siya kung mga babayaran eh. So, 30,000 nga na ito talaga. 30,000. Yung talaga 30,000 na so kayo niyo ke rumah ini. Naku ka sa bulpi na bukaratas, naiplista ka, so pireg gusto pamilya. Oh. Pira ka to'y college ka, tanong. O to sugestuin na. Pira high school ka, pat. O to sugestuin na. Pira elementary ka, 2. O to sugestuin na. Sa wala no kapalitong nakaw. Pira kayo ka, tingin na sa kataw. So masuk kay dir na yung gusto niya, na gusto ka college. Kahatit yung na. Di mi pamakyaw sa pinigang. O ay. Anyway, elementary, at yung miyado. Waro mo di pinalag. Ha? Namapasali ko tumitong. Agi yung taga-eskwela na eskwelaan. Na-skip man sa listahan. Rabi ay dagiging yadu. Ha? Ulay ada diging hotel taloro. Imtida iya sa katawro na yan. Iya talo katawro na palagi nila kami aprarota. Tungang araw pa juga jitilan. Okay. Napakaisa-isa nga sa amount. Napasaluto. Napalista ka mga upkanira. Perep ko kanira. Ikida kawata ka na lima ka to, napalagi mo imagina. Dikusong. Ano man na kito nawata, dikusong. Di niya kataw ng bumiyong sugo. Tama sa di niya may lay so mga di niya may lay so mga ugot chatian niya na mga gadun. Kau di niya no liyo tuloy ako natigin na umi. Tumigot sa ya pude. Ah? Nanap ka to na tatito kung malay guji. Napagititan mo na kaya lay tiyan. Ha? Kaya no kaya niya na. Namiya ka na lay guji. Ipagito mo man ito. Na general total na ayat total niya na 33,000 at budget kakiran ko sa ulan na ayat sokay niwa kiruma ina 30,000 na ayar syariah dadar kami paliugat juga kaso budget ko pamilya na dadong makatiyo ko sa kuya mereka ay naman ito siya kong tanong bubani niya nagkainin na para di ko makandirat na ulit Ruka inrolo. Mga otak, pamakanandaan niyo kakanyo. Di malutulo pa kaya pitigo ba ka malarila. Oy. Ayaw mo ka papagtagan ro sa kaya tutalaon na para anakakatukawi. Okay na minsan pan 30,000 na dar kami paliugat sugiyakat. Sa lagi nyo ka-play ka, di adar kami paliugat sudiakat, milyonaryo ka. Adar kami paliugat sudiakat, ang kayo, naayabina sa nasulawas ka.
O ay. Aya ka papawingan sa lawas ka. Dar kami paliugat sa kapnegabi. Na naging mabuyamanan niya na tamo. At 30,000 so kayo nga. Ugay na, so gusto niyo ang pamilya. Na doon nga katiyok, na doon kami paliugat. Ugay, na uber kami paliugat na sa ikapakasong usunat man. Saga ka man. Ha? So sunat, ang paliugat. Sakat ang paliugat. Sadaka asunat. Yan mo naman na sadaka na panay sadaka sa Quran mo lagi yung paliugat at nakasuna. Agi mo ta innama ato na ba ini wal wasilip na kanabay naloy na sakat as sadaka innama sadaka lil fuqara. Malagi yung sunat ang nakapaliugat na sadaka mo to. Oh. Berbida sa title. Naudar kami paliugat na mabay kulay. Nagyakan na lang kami ni Tinder at tanong kay Tinder. Pero Tinder at tanong. Ayaw manakal ko na karaguntan mo maranaw. Na ayaw din kita di mamaganda na tungan na ita. Yung nga tigil na tingin din yung minsan na lagi na ipura na rakayan na eh. Taloy posto niya, hitun ko pikatong. Ha? Katay pantigil mo harang na din nagkagiging taong man. Uba nga ners imita sutang. Kabila taloy posto na ayat tago yung mo tatalo ang posto niyan na ayat tago yun na 1 milyon agu 500,000 tago yun okay na ayat utang yan sa injik na sobra 3 milyon okay ipaliugat ako iba nga kanilipat kaya suwan wasilip nakapindiyo katampan na suwaya maana niya na malay utang okay o panuga pa nas kanya hindi patapakatanggap sa kuwan sa diba ito ba tayo? Nasira ko sunat. Ayan din ano paliugat ang sunat. Nasa paliugat na ayat tegsar ka na sa Allah. Nasa sunat na ayat tegsar ka na sa kaya ginoma. Ito video niya. Pero nga na kami. So paliugat na ayat tegsar ko ibigay ka na sa Allah. Nasa sunat na ayat tersebut ko yung magay nga nasa ka. Gitu video niya. Gapa kaya sedekah ko sa kuwan. Sawati. Gapa kaya sedekah ko sa magutos. Gapa kaya sedekah ko sa pitulan. Ilan ito karang di si Ali di sedekah. O ay kan mabugat ko na maranawa di kesuatan. Ate so sedekah ko nilay niya na marigo ipipiti. Tigato. Kaya nakitinag betul oat pipiti lagi teguh iba ti kuwa ka anak gato na maranaw di bugana ka na di pangicokor berarang itang anak bubugoy yang ikar kami di cakatan kata pada benda ya na daman yan ikar kami na bugan pipiti nakirarang kita, matitigin na miya rasa-rasa kasi napipitin ko. Kaya ako mapaya di mamang ni. Ha? Na, ang tulap mani kalay arga. Ang tulaw nuni kalay arga kanikat. Kani arga yan? Ay doon na, timpla. Timpla. Ang tuni arga sadaka. Ano na, timpla. Tapangin nga man na, pagapangan na, di nga bisa bikin. Kamalo to na sunsun atap po. Sunsun dia dinis. Ada pa alin to kaya tatil ko. Dada ba niyan bikin? Natapangin nga man na, pagapangan na, bikin nga. Mimulay mo ito apanaw. O ay. Bali yung kalilipat, kaya sa tabo, na yung bikin nga, nasalita. O ay. Anto ni isa ko pa sumarano na pruga ito tamo kaya. Ayak ada kala na marano na sumta mo kaya yung tagot. Doon ba niya bikin niya? O ay. Kabuga nga niya na, piya ko nanong ka kanya. At anang isang tulungan to siya, nadi ka si Pagkasun. Matang ko na, kabigan ako niya, namaya sobra ko niya na pisitang. La ilaha illallah. Yip na kapag natanwa, amya sa nakabisidugang, piyaga na ka si bubuga. Napiyaga na ka sa tilapia, natingin na bubu. Kangan sa tilapia. Di ka magkaya, katawa na ka na di ka pagkataan sa tilapia.
Matang wala talaga. Kung sirang lutugibitan na mata, magkaswag, nasa ko ang agad makurong. Iya kan magidemuan na swag yun, sa kaya kirata ginawa ko. O, nabugangan niya mga sa malong, natingin na bububunan. Sisiya pa nga na malaan ng yardo. Sa taon na di ka sa pagkabo, lagi na sa mga long yardo. La ilaha illallah. Ano ba, di mo? Hindi matarong yung kapakato ko yung malas. Na, nakanong bugla. Laban. Taro sa kanayo. Giso ka paginto mga lokastan na giso ka paginto tan. Anto ni kuntalo ka paginto mga lokastan na so mga lokastan na lagi dikira no bibitin na namang giso ka sidika. Kaso di maragong jobi. Naman apikibugin yan na disuk ka kanira no. So di maragong siya bangala. Mala apikibugin na disuk ka kanira no. So di indagang. Ayan yan imindagang na mga tunga nene o manimalaban yan pambugin niya. Ato ni miya so mga lokis talugun. Disira ni mamula Saudi na dating pala yan. Okay, na ragu na nira. Go na nira. Na ayang mga ubiran na nilagi doon para na niyo. Miya makalala ubi. Ngayon na bubarakan. Eman to ato na yung ubi. Nilagi doon terbuilas. Oh ay. Namiyada pa yung orange, pala di man ito puloy. Tama na ka na sunjuig. Ngayon na, kaya na nakabarakat. Nasa mga lukas tanong, ang tunay ba galayran mo ni? Kalibaw. Ito na, Romeo, tika nung kalibaw daw. So, miya makalalabang ando ni ka kitida na kau na kaluto yan, na miya nga upa ka. Okay, na miya makadibu-dibu. Na mga kalibaw ay betul. O ano? Naiman ko ito na ibang galatan o. Intindihan ka naman o ito, napakuha nga ng pluyot. Ngayon o, guma. Ha? Bigus. Reality sa mga margas tanong ko niya, yung margas tanong na labis sa pulososo yung margas tanong. Eh, hindi na kiprarota mga wata ini. Yun yung lagi di, kiprarota. Okay. Ay margas na labi sa pulo suson. Ay mga margas o mga lokastano na intindi na di ka didiro na susud-sirud sa mga nawalay na palesira nung niya kabuka mga amot sa mga kristano. Napalaya kalanaan. Ano ka nung rumanda sa timang margas? Ano nga rin yan? Ano nga rin yan? Yang ada kada di new libraran. Mending na yang ada kada. Tonay man tay bagu yang master. Now di ka makanutang sa yang master, ano ka gulog? Old master. NP. Duka ko magrubo, kadi kada jabo. Ino tanong tiuba o Allah. Pakaisin na lo. Punan sa ayam ini bego pagtaw na mga lumulita. Nakiyabisa ang dunia. Daran pasalutin barri wal bahri di makasabat aydin nas. So di mangin sada, yan na napilido ka na makadito naamakan man na nadito amakan. Kaya galubagin mga babay kulay, mga reya kan, nakapangin sada. Apangin sada galubag ka dito akan uto. Nani ka pa sumiya subo na sumiya sa ranaw. Namangin sada, nambaling na magandang luho, absimbe yung kuman. Na ano di ka pa kumaniyan sa kilida ranaw. Oway, natimo-timo niyan yung sada kuwawang yan, na matimo-timo yan, na itayag yan, na saan siya di mamipin, kuha ka sa sinupi. Kuha sa sinupi, nambaling na pura burgi yan. Oway. Gina nila ko mga lokstan. Malaki na ni Yarga, so yung bagay na nadigil ginaway na. Kaya kang barakat Allah, na una pangingin sada. Nagitigil pikiran. Nabiyakan barakat Allah na suranang tanong. Napira ka kanasig sibitan mo. Anak walana. Anak kendor. Anak hindi. Anak tunapa. Tumaginti. Anak kumpalito. Yung mo to alinigo. Napirito nga. Nadingan tigwi salana.
Ani ka kayo niya na lumitaw sa lana. Kasi doon to, apaka awit nuwa masala na, kadi katawan nuwa kadikik mo nga sa lana. Di na, ayat na tayo na lana, para di panawida ka nung pumirito. O ay, bumarakat. Ito na, 1965 na, 1965. 1965, so kaya plinugi no, ami ako ang dukuan dato kuya. O ay, ami ako na so linugo, malalinugo. Ah. Nayam niya so kami sa Marawi. Agi kilig-kilid mana, kilig-kilid ko manaranaw. Anak arsado. Naguwag iplinog, nagumbakiling aranaw. Nagusuig, nagupala na sa karsada. Nagukasoy saranaw pa kami akiling, humiya si Rosuig. Namini bulog sa mga bugaw, mga aruan ng mga tilapi sa karsada. Umanisan po sa sako. Ha? Benapati niyo manuto. Ang babalakatagyan ko tuwa masa aso seda na kanabang kailangan ng bang kakuha kaya ka panipinig sa seda. Mabalakat. Ngayon na kagi ay mga tao kunin na lamang pantalitan mo. Na iman to na minibubu mga tao na panayang madalamitan mo. Masala ka panapagunang kanya nakapin at talot-talot na pansuro. Inuay naman ni mati na medium ya ka naman ni Argo. Kaya so kaya napikatog. Owan. Na. Iman to na anto na ibunta liman to aja yung kaya masa. Oh. Miyada sa sada, miyada sa margas. Miyakargan yung kawya doon. Anto na unong japan. So oran, natamurong sa oran na kanabali mo at iubo. Ah, kanabay turo ng oran na limo at iubo. Ngayon mo, nakagigim ko tuwa, miya pamana miya alin sudutan tino sa simiyalin kumarata. O kabaya ka, tigumpiya ka, na o kabaya ka makakasiswasan, na din na bulungan na naruang sa pagkakaswin sa mga tao, o panyasan na ayapanyasan na puniginaw ay sa mga tao, pagkakaling mo ay sira. Bago din ang sukasin ka. O ay. Mga babay kulay. Sorry ang tamiro, no. At nagkanagitano, alokas tanubuan niya, mimbawatan na miyang pira. At namiyan nagitano ang mga alokas buwan niya, mimbawatan na ospital, da. Alam nga na mimbawatan na mayroon kundi sa mga otayra. Mayroon kundi. Ngayon, bubarasan siya. Kaandin ikalapa sa ulan kung mga lokastano na biteran na panin kanuli. Ano ikalapa sa ulan na may kanuli? Na mapatulan man ang kariring bitiyan na may kanuli. Na may kamagin kumota na may kanuli. Na may lapote ang manap kanulik man. Ano yung sumitiw ba? Ha? Abitaro Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahsinu amwalakum bizzaka walau mardakum bisadaqa wa'idu lil bala'i du'a. Ordina yung Nabi. Kanya katawan ng Nabi yung kaya dunia, nagnipakat na sa tiuba. Nagumini Rasulullah, ahsinu amwalakum bizzaka. So tamok niyo na protektaan niyo na dikat. Antay bitiro so Nabi, tiro na sa Quran. So ko tamok iwati Nabi na ayak pagalad ni ron na dikat. Kanabi pagalad ikaw na durbil, makuruakuan, compound, ano pa na asurong, security, kena begitu ikuan. I-secure ko tamo. Kaayat ti ko na biya i-secure ko tamo kiyo na dikat. Ha? Dikat. Yan kaya ayaw mana niya na tamo ka na anap yan ay nariyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di ka na itipak no. So kagawin nakasabitin niyo. Iginat ti ko na biya sa ori penuang la na misir ka. Na anda ni kabubay niya kung sadukan niya. Ibarat niya isa ko isa. Ibaratan niya sa sadukaw. Iya. Ayat tago ya nasawati. Kaya tiyo sa tibil na sawati ko ini. So Romeo Trujano. So karata sa sawati yan.
Ina ko miyaw na makakapita ko sa timbla sawat ya sukaratas na mata ya kataon na siya matatawag sa surga. Apa kapiya-piya ginawa ta? Na nasawat ya taguyan, inibigay nga rin. Hadisa yaw. Guru samaran daw, kata so sadaka ko na. Kaso dia kata, naya ka pagkaw kita kau, naibigay nga ibarat yan lima aman, o pa masingin mo pagkaw kita yan lima aman. Oh, lima aman. Dia kata niya yaw, nakataungan dyan, dia ngong kukuha di kota na siya buwan na. Kaya petero na ka na, kata kuha ka dia kata ka na yan. Bang katiru at tiga tarima ang ka dia kata ka na yan, yari ba ka? Oh, oh, ay. Ya sabi na ka na to. Kuha ka dia kata ka na yan. Uga ka ginawa, tarima nga dia kata ka na yan, yari ba ka? Miya musyrik ka pa. Kaaya di imanarima sa dia kat na swaldog to ada. Oh. Never ka na kuha nga dia kata ka na yan, dia kata ka na lang. O man na yaman na sadaka, na ibigay nga po tao, naligan katiro. O ay, ayat pa nakapiyan niya na did na katiro ka, hatta la ta'alamu shimaluhu matulfiku yaminu. O panuka paro na di ka pan katiro. Kumusta nga solos. Babu, bali ka, o ay na o babu, mga pinaidir kayo matububo na kumusta nga. Yagdam yang bubuka ratas. Aduh, maga terus serang gabung zaman na yan na. Kaya lipatan yung video dia jaga papi yang ginawa niya. Na gitu babu. Nana, paikapting o bibiya. Ana semua na. Na dia soalok soto na gumiya girora review. Ha? Mantap na yan. Antay do makaukit siya kanimiskin. Magilom na girarbiya, mapipido din. Oay, nana mangilaylag na gisadar pada torong na ilay niya na susubriin na pelukatan niyan. Ani kaya niya nung sa Mariga, ay do, tigil-pipiti. Okay na yan. Buli. Ay do ba tiyo? Lagi na ko kisi niya malak. Ramba yung ay daw, magatos. Isa ka ng half kilo. Okay na yan. Eh, pinalaman ka wala ka libre. Nagising ka man. Gising ka man, alaka na kayo, kaya nutuan, binani. Iya, binani, dahil batanan mo katawro na bubay gumamanaw din sa langit. Pero sa nakakapiyan ng gilog na ginagawa ka. Makapiyan na ginawa. Hindi na ko kising niya. Hindi na dun din, taguya. Tunay niya doon, buhulog doon. Nakising niya, nalaka niya na doon, sumisukyan niya, bisa di ka pako. Namata nga, may parpid na kiyakuha niya na yan. Rarubin niya, namataan ko ang mga bubaya ka, nakadakma ka na ka, nagasibo ko titindigan niya. Na miya pamagitong yan din, wanto na ipamasaan niya ng mga wata. Ano tutugo, belas? Ayun na ba? Naano naman, ikibaga na kung saan ko to asawati, nagyang ko to asawati, na patiro sa 5 akatiro. 5 aptiro lagi mo tatamo. Dia mo tinisir ka na 5 aptiro niya. Na ayakata nung iswara niya na yan nagkuy kapito lapis sa langit. Ha? Aptiro niya. Tigyan na kuntu sagiratan fagkattartani. Sa kanatigin na may taka ko. Sa sawati. Inisir ka ko nga. Okay na. Pagkito ko na karaka. Akasuya ko ka na kasartani. Miya kadek-dek na pira kakaswil ka. Kasi kami ka na, miya kadek-dek na. Wakunto kanina tanfakabartani. Inibigay ako nga na miya kay kita ka sa satiman na sumuli. Okay, nakaginisir ka nga na satiman na sumuli. Nakaswil kami ka na miya ka na nalala sumuli. Oy, muli bulta. Allahu Akbar. Wa kuntu aduwan fa ahbabtani at tigagyo mo tayo nisir ka nga. Nasa ka na tigay naman ay, nariduay ako nga man. Antay niyo ba tayo sa suta mo tayo nariduay tayo? O pa makadot niyo ako, data mo ka, natulisan ka. Ayaw marami ang kapatay ko tayo, nasa suta mo kaya. Ayaw siyempre na tigod. O,
Ayaw ditulis sa kakulala na sutamo ka. Ang pamangkin kinu Jaranaw. Uba dati yung isa miskin. Pamangkin kinu Jaranaw, uba dati yung isa libur. Ay atiulis na milyonaryo, kakanabay atiulis na siya gitu. Dia kay engineer yan, di. Nabay atiulis siya gitu, dia katoni niya, di. Nabay dito dia siya gitu, kaya doktor, di. Ay atiulis so na, dia utapita ka iyan. Ay yung pagkapatay. Inusuwalay nga na, inubisuldi ito ko. Ay suldi niya, nakagikato niya na, madikal kay iglawan. Ay suldi niya, nakato niya na, anabultiyo. Eh sultan yang tak katakan dia nama dia sila kunon. Gitu sultan nunut itu. Kau pamak ada taguan ini. Aso ka basta ko sa mga seminar, upama ka ayam ipapanukuan na ini di display niyo na palaya lato-lato. Yung ito ang taman sa loksan na pumiro siya. Anak ko tanong bito na. Eh kayo rin ano, pagigitan na niuwag. Oy. Tamatang wala ko pamakaswalay na doon kesukat na ibet na di sulim na tikuna. Saan jataw ko na libre. Ino ka naman didiligan na sulim na tiku. Tunay sulim na kano, so tamukin. La ilaha illallah. Wa kuntu aduwan fa ahbabtani at tigagiyong ko tasawati. Nakagiyat tigini ni sibika kungka. Nakatagin kaya nung samiyapi-api adinawan yan. Paahbabtani na imanto na miya deso kababulita meriduay sa miya sigurado adikan ng tulisan nadikan ng ketotohan sa dagangan nadikan kedan sa dagangan nadikan kesundan at ikaw mas kami siguro ka atirwan na no ini sirgan ini yung saugira dia kata si Ali Maama pira-kira na mga tarilyo besiran totunugan sudiro basiran tutunuga polis. Ayah buon mo no tegelan ay awidina na batuta. Oy. Ngayon nga kalakiran. Ino da kalakiran. Nakagiya ang makatiting digikiran sa bayto zaka. Kasulta mo ko manusia. Na din na biyag yung ngaan a protection ko tamo ka bakalaw ni kudiyo ka trapiterunan. Ayan yung protekta ko tamo yun na biyo. Injala kinitanda no ya. Inshallah ano ko na. Inshallah. Inshallah. Wa a'iddu lil wadawu mardakum bisadaqa atiu nabi. Na panama-nama rini wati Rasulullah. Na besta anap kesakitan kano. Kesakita wata iyo. Kesakita karumaniyo. Kesakita inayo. Ama iyo pagariniyo. Anda kajin na ginawa niyo. Na ayat na bulong niyo ron atiu nabi na sadaka. Oh. Kenapa pernah ada di hospital? Basta kami dah makamasakit sa inaama ka. So ngayon nga si Imam, si Bilal, si Kati. Tumuli ka sa manong. Di na nagsibutang nga sa ngariyaw tak ni nakuha ako na wara na maranawaya, minti yung kanuriya. Amati na kaya panikan sa Imam na piyakakan na miyakapi, nakapugin na tirakan. Kaso talam na paglumpasan, ito kasi paglumpasan ampas. Na ayang mga sudaiyan na mga nitid, amano, original na nitid. Kanabay man ito, pag rinanta na, kanabay nitid. Dirila lagi na manok. Kaya na yung diksyon. Kapgata matahon mo, nagdudupaan. Na ayang mga sudaiyan na roon na mga bunggao. Pira raw tiyo nakasalit sa kakakadino sa ira. Pira raw tira na eh. Nanaaya bugas yan. Nakanabalapan. Bugas. Anapula usiya. Betwintan. Iba anapula usiya. Ima tulad ang betwintan. Aladi. Uman mamoy tumibo na pag na naka-aladi na di nga gato jo aladi naka tinikaw to yan. Sinilong pinya mo jo aladi naka. O nabatuita na nakakuha niyan pula usiya. Na ayaw po na siya na miya kabilan-bilan niya. Naaamin sa amin sa nilang Biblia. Na ito na matang ito kanuri. O miya kalalakiran yan kaso kasiligan.
Nagyan na kamgilan kam sa sadaka na pananang gila ni Ramnubang nga kapawing. Na mapasali na matila-tila kina ng utang sa binani. Na tumingin din sila sa italong. Na maloto na piyang upisa nila, na piyang tugira na tigog na ini ay niya mga sambuloy. Ay niya mga pani. O ay, makaw mamambugir na iyakuan, imam na Allahu Akbar. Ang kedulu itu sinopinyan benyanda minibag ako. Ito, tanya. Ngayon, nakayawala ng mga lukstanoding kamalangan na tira balikan imam. Kaya ito dugamir ka agir kaya kahit tayo sumatan niya sa ito. O ay, iman ang lip, seryoso. O ay, ano pa na mag-lunar ka ta, nalulunan ta niya, pagitong niya sa kaamin niya. Hindi na may lang ganyan. Umanta mami na tulog niya na mata so ni mata. Nama naman ta so sa na pagising sa niya man. Ami na kana kasubida, bak mapagban ni subida. Memang umiya suwata na tsaka na iya kawat-watan iman to mga babayan. Aya subject matira ni man to kagisilam na kanjano. Na kailangan nakatabuan ka no sa lubay o kandirat na babukas. Sabi ka, ado pa na biyag na protection sa lawas, na protection sa panyakit, na protection sa tiyuba, na protection sa uwidakan, na do pa na una ananan ang kagaprotekta na utamo ka. Ayat na miyang doon kita nung nasugil ka no sa doon o uwidakan. Ay naman, siya mo di ba kita ni Makarang? Why? Arga niyo ya kadang may rasa saya ko lumarga itibo ko orang kalau bisi yung ako siya na ato na ikapataptero na yung kotua ini sini ka nga tigil na wa kuntu harisi fal ana sirtu harisi ayawara anak na tiguta mo na security at sika kung kaya security tanong mga tamo ilan yung mga bagyo na dua-dua nung tiputa po kami ngayon ang dua to kung kayo nuwata, kung kayo nuwata, hindi mo kung kaya. Ngayon, nanaluga to, sa pira ko na piya ko yan. Ayaw mo ano niyan, nasopira ka, naluga-luga ang kaon na lumindi. Sa kayo mababalo ya guardian. Sa kayo mababalo ya security niyan. Okay, dati gusta mo ka nakagiwisid ka, kanaiman to nasak ni security na. Okay. Sa kini security nga. Umaniya wido akala ka na makaumako. Umaniya wido akala ka na makaumako. Igira sota mo ka na ayaw makana nila. Pubay ang ganiyan. Na igira na wido akala ka. Nada mo ka kukuha ka. Okay? Igira ada. Ayaw makana niyan. Nada wido akala ka. Na niya kalala sota mo ka. Na igira adi ka pa ka na sa wido kan. Nada tamo ka. Na sa wido tamo ka. Na pulsa na ka na doon na pumasok. Oh. Aso tamo ko na ayarkan berat kita sundut tamo ka. La ilaha illallah. Ano ni kalimat tiru niya? Wa kuntu faniya fa abkaitani. Sa kana tiguta mo na misib ka ka. Inisib ka ko ka. Oh. Na ayawar anang yatamo ka na ketuna kami. So mga ibaliya dulu kan wa. Sugay ka no sa munisipyo di na sa ana mga maestra siya manu. Nasugay ka no sa lipi. Nama kubrang berkira paisawan oi tenam niya banget. Dia lagu. Engkai no nawara anu tamu kap ketunan. Diketi. Dia kan dia kayak tamu kena adi kakap tinggal ya pengguro kena na ududak ko ngade. Oi, na udi ka pa mamasan. Na ada pa ako Assalamualaikum. No kana. Suwata na kruwing na rin. Na udi man to nagsapating ko nga pala ka na sige to nagkumanga tunganing. Agi na niwala mo tamo. Wa kuntu faniya fa abqaitani na ayat ginawara na kana ketunaga mo nakagimisid ka fa abqaitani na pagito kang wala pagistidigan ka. Pagistidigan ka. Ila wujudi sabi'a ating nabi aya ka pagistidigan ka na taman ko ikapito lapis sa apo ka na pagistidigan miro. Anong katuna ang iyak kalala at pamumugayan
pamintuan na pamamagay na huli mo ang abakalawan niya gigay kasunod. Ano ba kaya Peter, sabi tiga ka na alimaaman na tiniga sa paitaon na tinuang muharami man to na siguro na gasolina. Ano ba ako pipigil na ginawa ko? Di, sa ano? Oy. Kailangan nakataguan ka sa kagina mo kung tungalinga. Kailangan nakataguan ka sa kagina mo kung silingan ka. Kaya ka tiro, ayaw maanan niya na Ali bin Abi Talib. Natigo Ali bin Abi Talib, ij'al nafsaka mizanan fima bainaka wa baina ghairik. Fa'ahibba li ghairika ma tuhibbu li nafsik wakrah lahu ma takrah li nafsik. Ato ni katero Ali. Tigo Ali abaluyang kaginawang katimbangan sa kipapantagin na ako paliga. Anto ni timbangan, mapigir ka. O pa makasumada ako sa karni. Kaya piyapian ako na itimbang karo. O mga liw makasumada mo sa karni. Anto ni kagidamian. Ay kagidamian na lagi dunia gidamakan. Meaning, nasadin sa kapakapi ginawang ka na pakigidam na ako paliga. Ay bati ko. Ay manto na suwano. Ya Allah, dimutan ko Allah. Amya kasukat panjagi ito sa tilapia na tiginominian, waliman, tinenukan, tinapangguligat. Natin naman pasay. Nata pirito na, tinaba ang magdyan, di ka pirito ah. Yan ngayon, aguni. Aguni ko. Di ka paguni man mo. Kinikiran. Natin na, parang di, ito na yan si Pota. Lubumira. Ato na kitina, no? Gila, inilaw. Tina di, iyaw. Miyan na nakapikataw. Miyan mo sa winuay di kaswagi sa tilapio. Oy. Na mga kalilipat ibang sako, babay kulay. Ako silka iya kong kanamiya pamulan ko puswa ka na time na kumangarak no to. Oy. Ana time na kumangarak no to. Ato na time. Nabatalo kalilipat ya inna ma'al usri yusra. Ino kami ka pamasa sa tilapia ka oras ka dungdung ka. Dali ko pa ka magagawi ako. Na adla time na sa nilungdong nagagawi ka. Nakalilipang ang padiya kong alibot ka dito kan kalipatan. At pag-time na ginawa ko adong gulay. Ino ako miya ko amapia ka punan ka. Uman sa ulan at sugar ang ano talong sibot niya. Dino ni maulaw lang yan. Dahil nga dito po niya plikti uyak niya. Amili nga niya kuha kami ang umus. Meli nga nadala ayaw ano niyan. Na pitulog-tulog nga kami awida ka, nadala bungkar kami. Aba kami nga bisigan. Inna ma'al usri yusra. Sama no to na dundunga. Na alatay na gugugawin ka. Nasa kanil ka dun na iba to kuwala ka. Piyak ka pan maulog sa kariya kuya. Inabita ka ka mga. Lagi nga marano na psiuso. Diba tiyo? Yan ang isabab. Abang datan na niya pasad musay. Oy, may mamabusog tayo na kanurasak na naino, inshallah na kati ang mga bubaya kanina na starting ang nakanod na eh. Ay, ang wood yan kasi kapakaw manaw, din na kudo na kanina. Ha? Okay, na basta ang ma-invite ako ang bubaya kanina. At tigil na, di ka pinaray no, kaya na miya libat na si Ibaryo. Di ka makasong ka malabag. Tiga na mata, di ka dinusera, di galipatan sa ugong mapiikan niya na, kanya natin na inya na buti. O ay, na-inuit ako niya ng saraga, di ka tananunong matatagwag yung ta-inuitan niya na, baka food beaching nga niya. O ay, kaya maano niya na, di rin ito pangalilipatan, mga unforgettable na nutuwakuan. Na umanakan sa kanong mauman, na apia dun, ikapakan din lumara ka lang sa kakirang payakan siya. Na pugilay mo joking sa payakan kanina. Sabab sa ipalatulog yung microphone, kay Alima, Oay, saya mana niyan na uban na question tanong, apya talugo pa kay siya. Oay, kanay no ka amay kape sa siko, nakasuya ko rin yung nga tananok managar pa, isimuwa na. Ha? Oay, nakasuya ko rin pa, nasala ko pa na subject matter tanong. Imbaitan niyo sa mga watayo, sa mga rago. Mga morita. Nanamon niyo sila imbita na sa mga kagya. Ay keting na mga morita na sa mga morita imbita yung mga luksira. Ako ni ka po siya tita kwata do sina iya. Mapira po siya tanda so ina na duduwata. Na po siya tanda so wata na duduine para di na makapagigita. Lagi to Alima, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inal 5.
So kung sugi katika na yung pakai ibu ng musim yang kata. So dia kat nak kepakai ibigay ko di simbayan. Ito. Miskin na rin. Ato lagi pang kita na supaya dia kat nak kepakai ibigay ko. Okay. Sama na to na dili question no. Uga sa kapagay niya nagkapakay, na sudiya kat na ipamasan niya bisa pa nga na kinu mga pamilya na energy sa gaya. Robin pa okay. Okay, na sa kitab na tanong diniwag yung kaya kung ano, kaya pa kung ito kung ano. Niya korotang na isang arsad. Diyan kaya kami sa sadaka na pag ganaya okay yan, antok fiyas sadaka, mga magulo masigrito na. Diyan nga bagi sa anak namin din yung media, niya ko tadyuman. Ay ni tanong araw kami na guro, kata sudiwa tiga. Di makaukit sa tarik mapia. Ikadua, naantak dara minalman ni wal ada panang gilay nga sinibigay nga mga may panunong ka. Kaya doon jabali. Ikatalo na antakhruja min atyabi amwali. Sedekah ka mo na sudumapi ako tamok ka. Sanja pagbubuyan ako ng sedekah. Na ikapat na anto atyabi wajbi talakin gaira mustakra. Igira ko na sedekah ka na kailangan na naka-smiling ka. Malamas. Abay kami gina ko nila sisingang ano. Bakit isang bulong ito? May pagkapagin na anak may kakakadino sa iba, na kailangan na alagyan na ka na. Ngayon, pamanapsib ka lang man, nalagid ko wari mo. Oy, masanay, wala. Batang walo, oy, tapos tayo maging ako ng kutang sa ka na, naka-smiling ka, panakagiti pala pa yan. Bobo, Malamas. kapagod ko sa padiyan na kuan pwede sa buong pamati. So, nagintay, ano, ato na ikapat, ikalima, na antataharra bisadaqatika mahalla. So kung susadaka nga na panamarin ka na makatuli. Na ato ni ka pakatuli. Na panamarin ka na aya kasib ka anak ka na mamamasaan na makan yan na miyosaryan sa kabisimbuyang yan, miyosaryan sa kabutian sa Quran, miyosaryan sa igida ka. Kung sino ka ingasiin ko to, na miyakuan yan, na miyaka pamasa sa Petroman yan. O di na solar yan, minibitali mo niyan yung simbayan, hindi makapalahan juga po lang ka. Ay dapat ka, nanagyo to, na ubas o kakapakay akasin ka iron, na kapakay kakagis so kapag usaraw na sibuki karoman yan, ayaw mo pag-ausar, ayaw mo pinagila na ka, naga ka makasin ka sa tawa, di simbayan nga, pangangantong sa hayalay, pagilag ka, pananakob na, yan ako nagadluto, kasi inyan pag-usara ko, sa inyan pag-usara, so saga ka nga sa ibumarata. Kailangan namin pamimili yun. Kaya katanian ang tataharra bisadaqatika mahalla. Ipamimili ka sa sadaka ka. Ato na, balubo ko issue. Atay po tayo, sir. Ato yan, namin yun na ulit. Namapasan na sa kapmanong. Ayaw man ako, kinu-attack siya kung kasir ka na bulawan. Ginadibilo yung tax. Agi nga na nabulawan. Nasuwaya mga niyan na tamok, naging ko ta itungan percentage. Patapolo na salad. Giti begitu mo na ka. Patagatos na sawate. Patanggibu na magatos. Patapolong gibu na 1,000. Patagatos gibu na 10,000. Nagyan ko ito, ipsid kang karoon na di bumada kay bugay nga bugi-buga. Di bugay nga bugi-buga. O panibarat na lagi do urudo tijara. Tindog mano. Nakateso ka daga mong man. Isagid ako po mga bubay ka mga alima. So, pagkapitan na kay barat na aya at pagkapitan na ka, apira ka na 100 sa natubusin ko to sa diyo natin. Para bara ka. Kapag usap na ka. Na pag ibaratin na aya kapital ka na 400,000. Nalubati nga sa 1,000. 400 na 1,000. Ay, 1,000 diyo ka tiyan. Ali, 10,000. Patagatos yung gibo pira, napalubatan ka sa 10,000. Napanubriyan nga, napanubriyan ko mga miskin.
na sekreto na para makalaban yung kapital ka. Na, miyaw masumuharram, muharram iman doon. Napagito mo na ka, so yung alam niya na dagang na ba? Na aya kapital ka na 400,000, na yung pinalagyan niya na 800,000. Ami alam ka, na aya kau kita kakuingo sa sadaka, na so, principal. At ang principal, sabi kapital ka, na kuha na kau, nagitupo dyan sadaka. Ang principal ito. Oh. Ayat pa na kuha na ka sa sadaka, na sukman sumiya, niya labo, na 400,000. Nasama na ito na mimuli ang kapital ka na pira 800,000. Mindagang kapman. May umang pa mo aram. Okay, umang pa mo aram, pag ito mo nakapan, mimuli ang 5 milyon. Niya ka na lagi pa kalaban niya. Nakuha na kapman sa liyakat, nakuha na ka umman sa principal. Kuha na ka umman sa 800,000. Niya lang ba na 4 milyon ang 200,000. Lagi tipagito mo nakakuha na ka sa liyakat. O nasama na ito lang, mimuli ang kapital ka na 5 milyon. Na, bukang mandagang, niya umang manumara, niya 10 milyon. Kuha na ka umman sa 5 milyon. O na ayaw pa na kuha na ka. Yan lang, ayaw anan niya na katutan si kudagangan at kuha na ka principal niya. Kaya kuha na ka dito sa dia ka. Kaya kuha na ka madalihan, nagibutok man na pangalalabo. O so, pansoy ang ano niya na mga sapi, kung ano na mga sapi, ano yung mga sapi siya. O ay, ang mga pamumulan, dep na dir ka nung hindi magilaw. Ay, ang buhay na dito na siya, Anna. Naging utok man na ibarat na lagi dito, napisa ko nakapman. Na ino ka, isa yung buki alimaw. Pisa ko nakapman ito. Kaya maana niya na umani sapulo kasako na lubad akong isa. O ay, na bugan ka na, tiksi yan. O ay, nadalagin pa mo bugan na, nasa ko na ka, nasapan sa masako nga pa na sapulo kasako, nasukman so pwede na sobra niya pa, nagito, imigay nga pa ito sa liyo. Tama na kung mga lukas na ugunin, nagitike sa buteran. Ang buwang tasira na masapulo, na ikasapulo bisa na ipukuan. Ipili ka tira juwata. Na ino ya kada kala na lukas tano, na iabuwa tira, nasa sapulo, aso sobra niyan, hindi ka tira. O ay, nakanabo pili ka juwata, may sobra sa ilo mo. Na, yung nga bubay kulay. Nananato noon. Siya ano to na hingga na hindi ka pa kaya maalingar kami ang gana natigiran na kaya pa ito tambo siya ka awalo sinip hindi ko mga loka sa awalo sinip na arinig kami Ako. Mapiana na question no. Mapiana na question. Bukan sa diyokat sumiyat tanong si Kuya apa yang milyonaryo din na basta matanaw ko yung hindi yung nagpapagdatiwan. Ang kayo nun, naging matatanaw ko yung nasota mo kaya na kinabong matatago ko yung hindi yung nagkabgan yung salikat kan makakuha sa isugay niya na kapabali niya. O ikaduhan na sa mga murid. So seminar. Yung seminar yun na pwede sa wafi sa bilila. O kaya mana niya naging kumakapatol na panak panay niya mapaligualo sinito. Kaayatiran ditintingan na para si Kuwalo. So mga murid na kabganon. So mga mujahidi na kabganon. So di isisiminar na kabganon. Kanakon marururan ko afi sa bilila. So mga tawa mga naiutang, abikun sa rekap. O ay, api apan maestra ka, nakagilig ka pa na sa utang. Nakanaba ka pindir ka, kasi kaya ka pindir ka ta. O ay, ay ka pindir ka ka na para anak kami bilag. Anak kami malagay yung utang ka. Nababalik kaya ba yan na ito siya ka sa utang ka? Nami ang utang ka man. Ay, bugay ka isa yun. Tagay nung ngayon nila, bilibog ka kapaputang ka. Ayaw mo ito, kaya pwede ka sa kapag kaya bugang ka, sa bugang ayaw ano niya na bugang ka sa liyakat, nakagigil utwa utang ka kapag ay binuh ka tao. O ay, nakapag kaya maanam niya, pwede ka sigwalwa sinip. Yan mo tamong anlafa. Problema na puso yan. Lagi nung mga balik Islam. Oy, inala mga balik Islam yung ano niyan na inimbuwatas sila ng mga Kristiyan. Inimbuwatas sila ng mga Yahudi. Na sumirid sila sa kusiko agama.
Bersira mo piya ka syahadat. Ipengdu kira sa sambayang. Ipengdu kira sa kuwan. Nambiya pato tabgan sira sa diyakat. Ka ini tapoy sira na mga luksiran. Agi miya bisilang sira. Kailangan na sa katawin siya po. Yang wato amin. Dapat tanong si Baytu Zaka. Ayam anan yan ano na abay ni na bernama katiktindig siya Baytu Zaka. Betul sa amin na sudi imani mo. Nasan sa di imani mo sa giyotakwa na maapit siya maganda diyakat. Ayam niya kalala ang bugin sa diyakat na ayaman na pakasal katesing kiyalima na dema na walwasi na ay apakasal na dibun bugin sa diyakat al-masakin wal fuqara mataguti di paguman aji ko ta mga amin kaji niya nga di mga opisina okay na aya ang pinaka-priority ang bugin sa diyakat na al-fuqara innama sadaqatu lil-fuqara wal-masakin. Basta ang pobre, ayak mo ito na pobre, na di niya nakatawa na nagbusa niya. Ayak mo ito sa miskin, nakatawan niya, subuan niya sa kaniyan bilang matataks. O, Tama na no. tama na pamana, so niya sukat niya na pindigan, imando, na kanilan magagawin, na mapitan na silo, na mga miskinan na. Ayak pobre na, doon pindigan niyo. Ayak pobre na doon tinanian. Ayak pobre na doon awangian. Ayak pobre na doon abanian capi. Ayak pobre, mana niya na? Ayak betul ya pobre na alanganin doon katawan niya na ko. Semua niya na paman na kedesan niya siku awid doon niya. Nagiti mga pobre. Nah, pengen na ketukon tanwa na nilo ka. So ano nagpag-isay tanong sa gingay mga alimatan at gingay mga gurutan. Oto sila. Na sa na makisa ko sa ulan, nagukor ka nung kilambay. Nasira na ibrig, nagkilig niya na. Pag-isip niyo kira na mga boys niya. Na, ba naman na additional? Nakakuha natin, ibarat na mo karamihan ka o. Na kay ibarat na kukuha sa adas ka na supaya ikaw sikat ka, ngayon kang Ramadan, kang sikat. Okay ito, nasigurado ba kirampay ka ko Ramadan? Kami ka di ko minirampay. Nanaw ka papantagi ka ko Ramadan na pa kay panay ni Pusko na ro. Ini Puskaro sa giyang kutwa Ramadan. Okay, na mau masuk haram na pagito nga bu. Na sumili bugay nga, naliga gagawin sa diyan, na soryaw to na muharam na bugay nga. Wala gini. Alright. Ramadan, Shawwal, Dulqa'dah, Dulhijjah, Muharram, patulan. Na pagito mo na ka, mukha makaliga-didagang, nasa miyan na bang kakupato na nagibigay na musiko Muharram. Oraso to, ayaw maana nila kapamagito. Naubas so kapag atugin ko Ramadan na okay ito. Okay, na mau masuk Muharram na mga pumagito ba? O, upamakapanugan ka na mga pumagito ba? Nagaluman. Alin, subunso pag-esira na subunso bulawan o katulad sa ta. Nasa Bulawan, yan nga nanapantag sa Bulawan na ito na mga diging kaya pakukitaw ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyakisa na napilala ko ang bubay ang Bulawan. Agi ako sa imbal ako Rasulullah, agi ang kaya Bulawan. Natatantangan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Agi ako makapuntaksiran na kaya kadiko Nabi, tingin na targa doon. Tingin na yung ka na nasusulotan ka, na kaya ko ano na sa diyan. Tingin na doon, na tingin na kuwang kaun kakara. O to. Tingin na yan, Rasulullah, ano man ikakito ka ikurong sa, ato na ikakuhin kurong sa diyan. Na tingin na umani algo patangibi. Patangibo, umiyak ka pagkaroon na sa patangibo, nagkakuha na ka sa diyan. Tingin na sumula po sa patigid. Owa. Natingin na kakuan ka sa jiran. Owa. Ayaw ano niyan na kinuha attacks sa Bulawan. Kinuha attacks sa Bulawan. Na iman to, na ayakada ka na Bulawan, na upama kaya nga pagilay na kakuan sa jiran, andiya ka na lay arga sa Bulawan iman to. Owa. Kaysa ka gulamos na kung mapatigid. O kung mapurtaw sa jawan. Na ayaw ano niyan na arga iman to isa ka gulamo sa Bulawan. O kung mapurtaw sa nga. Talong gibur guwaluga to si man to sa isa ka gulamos. Na,
Diyan ko takak irun sa gikan. Na pagbuditan sa gikan ko takatir wallahu ta'ala sa Quran. Ayat katir wallah na tingin na fattaqullaha mastata'tum. Ayat apa kasih ni wallah na kapagunutin ni wallah na dipin bisa kaya ni guru ni. Amay kadid na bulawan na kakag-YouTube. Oy, amiya kita ko panasising na kuha majadikan. Na dito yung ano niya na dito mapapatot. Ayat pakaantapan sa giyong ko tuwa bulawan na igira ami tataralo sa bulawan na ka. Igira bedin ni didikat sa kamarkan na di menutukuhan. Na, ikadua, ayat tinulang tanong ko bulawan na basta at tatago na ka at tumugan na kung ano kasadikan. Away, napitugan, nadangan usara, na may umatman, nakito ka kung ano kapasadikan. Okay, nasa bulawan na o, ayam ano niya na katungsan kasadikan, na usara na ka, na api pitumagan na didin ka kung sa dikat ayat na dikat na di utak kapusara mo. Okay, na kung nakataguhan ini mo nakasakabinit na umangtumag nagkatungsan ka sa dikat. Nabaldaman ang tanong mga luwa inoralan ako anak, okay. Tay, swati ni Joshua kata na sugay ako sa guru dito. Sugay ka sa guru. Diyan ko takasukay sa guru na din kapag di mo paging bulba, susukat kasukap sugay ka sa guru na sa riyo to. Mantali na ulugan ko to sa sada kong pamilya nga. Sokman sokang bagay ka sa paliugat na sibay na kadnuto. Oy, ikaw to baka primbuta. Ang diyan ko takapsika ayam anang yan. Nakapsugay nga sa ustad na malagid umiyak patotar ka sugiya kat anta ka nila pag-abugigan ka kaginuay nga ito. Oy, na maulugo to sa ayam ano nila sadaka at magay na ko to sadaka nga panulak sa belaw mga wata ka, panulak sa belaw niya makamungor ka, panulak sa bela o mga apo ka, panulak sa bela ni wakirumai sukman sukat na makaisa ko sa saragun kapake penauman saulan. O ay nada giduya mana niya na ipilya duman saulan na makapat na uman saulan digan pinawa gi mo ta saragun. O ay kaya mo pinaw ko saragun dagi na mga businessman kapito niya to pina inis gi to tamugian. Nasok man so yung ana nila mga empleyado na basta alam belang bangga at ketiyo ko panin so kauya ka na gusto niyo na kailangan na uman mantali na ugugungan na pagkabigan sa diyakat. Ngay no, na din ka piliw na kumuharam, kaya di ko nakipinayaw, na din ka sigurado ka kagirampay kumuharam. Wala ka pa, kaya mati po siya muharam na miyate ka naman na kaya sa itabig ko. Well, miya ka na ka na di pa isang kabubang. Natungod na, o kagagangan na, empleyado ka, na umansaw na, napisigoy na ka, na beluya ka, piluluba ka sa amin ka. Api ang taamin, ataw na kamagano ka sa dikat. Anak ko na tunganingan, na nang malita mo, na kawasa. Naging kaya manabir, naging kaya matingasatan mo manabir. Napululuba ba kira? Siya katakan na. Asaran ini bugay ka ka. Na ini bugay ka ka, napawiran nga bugay sa mga ustad. Okay ito. Okay, nasok-pasok absugay nga, nabuloy ang kadlo to asada ko pamilya ka. Di nga pa kapributa. O mano yan pa kayo siya ka, ko pa kayo. Oh, ko pa kayo, hindi ko pa kayo. Awa, di ko pa kaya mga nila mga ko sa diyo ka. Natigin na susya kata na sibay na ka na nakapsugay ko man siya guru na parang nangira matiruwa siya kata na. Nagkapakay. Okay, nemo kaya tiruwa ko ron sa sibay na kadluto sadaka nga nakagimimbalita sa Ria. Awa, aw man to sa wala na may papaliw ka sa ginawa na susukat na sibay na kadluto. Agito na uman to sa wala na ka sa mga ustad. Na susukat na sibay na kadluto. Pakatamangon si buka. Awisigot pa ang akinabustan. Dito mga eksabon yan pa man. Na, ba naman? Na, kung tabo ba yung ano to? Pamakinig yung nga di mahuwa, may iwan.
supervisor na kami tayo. Tapos si Sarah muna, nalating mo ako sa mga na pagkalagay natin na 100,000. Yung na 100,000, ang yatin mo ako na kumano ko sa ulan, makabir ko sa sakat. Yung masumok na may kumbi sa sakat na ganak mo sa sakat ng yatin mo ako na magkakasing. Yes, mga-isot. Yan ko mga-isot natin. Pama na, yung kaya pagalian na, ano na niya pa niya tirang sa kasi kawaritay. Anya nun kaya kuhaan na, kinuha niya nun sa sakat niya. Yung masumaha, doon mo ka pirat yan, doon mo kumaano, tatago niyang birthday. Tapos sa mga muna niya din mo siya nito tapos ko kami yan. Doon aling makaisot. Ang pribot ang masugas ko pang kasi siya ko ano ko sa sakat. Yung masumaha naman. Yung ko ano ko sa sakat na kesa. Ano, mapiyota po. Ano makaisot? Doon ako labra. Kapag ay sinugilang mo ito, babay ko na eh. Kaya sabutan lang ito. Aywan. Oh. Pakay si supervision. Kailangan nakasimulitan mo ito. Saka natigil man na inaw, malakusok kayo na, di mo di ba? Oh, di ko tigil di diyo ka. Ano pa natigil na magatos hindi ko ka nag-iagam jaga kaya kuha mo sa diyo ka. Niyo masumuharang, huwag mo sa diyo ka. Napiter wakan abas takakuan sa diyo ka na miya pa sa chutaksos. Oh, ay. Katigil itong gusto nuto sa diyo ka. Upama kamagutan na kung upama sa baliwan sa peliputan sa rubong ka na pag bagano, bumisyon. Tigo kinuha na ko sa rugo, nabuno nga man sa rugo, na umemati. Oh. Na, yun nga, ano pa natigil man na ruminitay. Lita si 1 million. Amiya ko niya. Na piyag itong na kinuha jo. Diya katiyan. Na agi tigi kumakuha, natatag. Kaya pipikir mo, pamanambot na mga panakaw. Ang tulo na, nagkinibatang na, sige nga, sugas to pamilya. Yung masumuharang, pinigatan ito, di ka pinigatan, kaya kung ano ito sa dikat. Ayaw mo kakuha iron sa dikat na upama ka, initindi niyo, in-business niyo, na kayo kailangan na sadya sobra niya, nakukuha niyo sa dikat. Okay, maliwanag ito. Okay. Ba naman? Api ay nakabiling ako na isa. Oh, nanauda na mamangnitan o saga ako Allah sanay no kapag imbitar nga nubuy alima insyaallah kaya away nakate saga ko panakanduan na pamakinig ng jelly no when na invitation niya ka no ate alima sumay Amay ka neno amay ka 5 inshallah di ko masakto na dito sunod nasita no sa risan inshallah na kaniya mani ko matano inshallah panita ilapay tanong mapiti aginaw tanong ko mangibay lang magtanong mga video kana apang ibay tanong panibay tanong sa mga bata ikaw mga eskwela ka class ka sakto so mga silingan ni mga ginawa inyo api ni matatabo makaisabol na ko sa ulan na nanduwa tanong ka kuwan o ta sila ni punan وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين اللهم يا حي يا قيوم اللهم يا سامع الدعاء اسمع دعاءنا فإنك قلت في كتابك ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين يا الله Hindi nabil kaya Allah agim kaya tiyati mo amin kaya ta'limami napadam kaya ko mga amalami at tiyari mo kaya Allah Ya Allah napuni nabil kaya tiyati mo amin
napaluyang kay niya pinakukasugo namin ya Allah. Baikad na namin makalimu na masaling gagaw na pagni na kaya Allah, asabab ko mga manusia kami, adi kami makatatarotog. Nawaraan namin agyan ko to kapagariban kami nagukapagadusan. Na pagni na kaya Allah, adi kami panamakang palapalag na palaya kaming kadanarila iya Allah. Kadna namin makalimu na masaling gagaw na imanto na si kami mapapadalam. Si Isagil kaya bugura mo ng mga Muslim. Naubaan napakatataling umana kaabala na gutiyo ba? Napakatataling umana kaawid akan nagupanyakit. Nalinding ang kaunang kaya maging nadiyaro pa na alam. Hikad na namin makalimu na masaling gagaw na ubaan na kapapantaga na makandada maraakalian na kami nabulungin kaw niya Allah. Ya Allah, na panginamir kaya Allah, ubaan na kapapantaga na kanya kasi simpitan sa kauyagan na duwagin kaya Allah. Ya Allah, na uwan na kapapantaga na pangasasakitar kanya. Api ang tawaunod din ako tampara sa mga wata ami, pagariyami, darugo pa ami, mga ina ami, mga amami, bayami, datu ami. Tungan na yami apagkasakiti Allah, na panginamir kaya Allah, aandun ni kibubo na may kulimami Allah, na tarutupangkan na pakatigumpi ang kasulawas sila ni Allah. Kanya na niya makalimu na masaling gago na ayan nakaingkar kami na so pinto ano limo ka lagu pinto ano risking ka lagu pinto ano kabarakat kaya Allah. Sa pagniinamir kaya Allah pagpagintawa kaming ka sa kapagintawa tanan doon na kapipya ginawa na tanan doon na kalilintan niya Allah. Kanya na niya makalimu na masaling gago na pagniinamir kaya Allah agyan kaya darpa akatatagunar kami. Na ayamala nagin ng kaya kanalang kapiyansang kaya munisipality Malabang. Na pagninamir kay Allah, apakang giginawa iyang kasiran sa manayong nagumamis, nagutarutong pakang giginawa iya Allah, sa nagigno kaya pakaisay sa ang kako mga taga-Magka, mga taga-Madina, ya Rabbal Alamin. Hikad na namin makalimu na masaling gagaw na pagninamir kaya Allah, agyan kahit man ang mga wata mi at pumangisaluno, asiran ipumanambir kami ya Allah, nabaluyan kasiran lang na mga wata apalin mga salih, mga salihah, amakisang kapanuing demi na mabaluya pamandi wa gamami ang may Islam ya Allah. Hikad na namin makalimu na pagninamir kaya Allah aso mga wata mi, napadadamang ka ko pusugiran sububaya ko agamang ka, natagwing ka sa kangingiri na kagwidi sa pusugiran ako din ka kabubaya niya Allah. Hikad na namin makalimu na ayapuling po sa napangninamir kaya Rabbal Alamin, nasulangwa niya matay kami napalayang kasiran kami maapi, napalayang kasiran kami rila iya Allah. Yung kaya matiti mo na ayak kadaklan sina di pakatalo ina, ayak kadaklan sina di pakatalo ama, nasumya nga wawapat ko mga inami, mga maami na mga luksam niya, na hindi ka rasay kanila ni Allah, na din kasirar kami penderin ni Allah, sa pakapagintawang kasiran ako kuburo sa tanan din nakapipya ginawa, nasiing kasiran sampurna ako surga o kaya Rabbal Alamin. Hikad na namin makalimuon, pagninamir kaya Allah agyan kaya turugan agyan kaya kakaku bubaya ka na si Haja Siti Nusaira nasabab sa pakatitindigan yan isa seminar na baluyang kagyan kaya darpa yan alam-alamaw surga kaya Allah sa mabuloy agun siyan ako kamapian yan sa dunia na mabuloy pangalang yan ako lang-ulang tiyuba kaya Rabbal Alamin sa pakalang kapangan din ako lang-ulang muriat taon yan ni Allah apat bugarain kakiran sulim o ka na usuriski ka na gusto kabarakat kaya Allah. Ayamala ya Allah pagninamir ka nagyang kaya mga nuksan, mga kakami mga alima, at apakatitindigin niran agyang kaya madulas sa manabir, na pagninamir kaya Allah, at tabangan nakakiran sa ubo ka, natabangan nakakiran sa ilmo ka, natabangan nakakiran sa bagar kaya Allah, sa pagninamir kaya Allah, agyang kaya madulas sa ira ni Allah, nasawag sa yabuan tapirano na sabor sa, andi man ay kapakaugupiran ko, hindi ko kapagpakabagaraw na kuwagamang kaya Allah, na pagninamir kaya Allah, makasang kapaniran na isa dunia, na makasang kapaniran na isa alungan na mauriya Rabbal Alamin. Ya Allah, timo-timo akaming kakusurga ka jannatul firdausil a'la, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin. Amin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dulu beri na yo. Silakan, silakan.
Why the pito Kaya isu sa atrakan lagi ngalok sa ano. Ay. Uy, okay lang. Uy, huwag mo na. Alam mga bagong niya kipangwa sa putik na. Una ko kaya na ko. Okay. Maka na sila. Kuanin yung suko. Iya, pag